Ganyan kadilim. Diba? Ganyan kalungkot kapag malakas ang ulan. Ang dilim ng sky, yung langit, napakalungkot, maraming dumi. Kadurang Chimay, kanina ako video. Ay, video. Welcome to my channel. Kanina pa ako video, hindi pala video yun. Photo pala yun. Ayan o. So, pakita ko yung ano. Teka lang. Dan, hindi siya. Ayaw niya. Ayun na lang. Ayan. Ganyan siya o. Ayan. Kasi umuulan dito. So, I need a payong. Kasi, pupunta ako mag-car wash. Hindi ko siya mabak ang video. Kaya gano'n na lang siya. Hindi ko pa napakita. Maganda sana doon oh. Yung ulan. Ulan. Ayan. O, diba? Kanina nung sa taas ako, madilim na madilim kasi ang lakas-lakas ng ulan. Parang buhay lang ng tao na puno ng problema. Hindi mo na makikita ang liwanag sa paligid mo kasi puro na lang madilim dahil sa bigat ng problema mo. Pero sa patuloy mo na ipagpatuloy mo lang yung buhay, unti-unti siyang lumiliwanag. Parang ulan lang siya na kanina ang dilim-dilim. Ngayon, unti-unti na siyang lumiliwanag, gulok. Diba maliwanag na siya? Kahit umuulan, pero maliwanag na. Ganon lang din yun. Kaya sa mga tao, sabi nila nga grabe ang unos na dumating sa buhay nila. Bawat tao may unos naman. Hindi naman nga ikaw lang ang nakakaranas ng unos, ang iba hindi. Sa pagdala mo lang yun, kaya bawat problema, ingiti mo lang. Gusto mo umiyak, umiyak mo lang, parang ulan lang oh. Sa isang araw mo na pag-iyak, pagkabukas liliwanag din, may araw din. Oh, diba? Oh, diba? Ang ganda. Tika lang, kasi tatawid ako. Oh, see, nadinig mo yung lagapak ng ulan sa bubong ng umbrella ko. Oh, diba? Yeah, ang dami kong napamana sa kay ate, pati umbrella. Ayan oh, nadinig nyo yung ingay ng ulan. You see? Basa na yung ano ko. Basa na malakas kasi. Sige lang. Ganon talaga yung mga Chimay, nagtatrabaho kahit sino. Para sa ekonomiya, susulungin ang ulan. Ayan, di ba? Oh. Ayan. Di ba? Ang lungkot, ang ganda. Minsan masarap maligo sa ulan, parang bata. Namiss ko tuloy yung bata kung nagtitigpasaw sa ulan. Ngayon, bawal tigpasaw. Kasi, magkakasakit ka dito. Ayan, ayan here in the garden. Ayan. Diba? Nahugasan naman ang mundo sa lakas ng ulan.
Teka lang, kasi tatawid ako. May mga sasakyan. Ayun. Oh, diba? Ayan. What a life. Ganyan ang buhay dito sa Hong Kong. Buhay Chimay. Ayan. Oh, wala na ako sa ulanan. Wala na kayo marinig na ingay. Teka lang. Kasi mabasa yung ano. I-close ko yung payo. Maganda, malinis. Kasi bawal masok sa building na basa ang maraming payo. Sige na, bye-bye. Ipakita ko sa inyo kung gaano kadilim ang ulan.